Ayun na, yung masakit. Yan, yan. Hindi pa. Yan, hindi pa. Yan, hindi pa. Yan. Dahan-dahan lang, masakit na. Ayan, Kaya, kaya. kaya dahan-dahan lang. Ayun. Yun na. Baby mo, nakulay niya. Dahan-dahan sarap. Ayun o. Tutok na. Ayun o. Wala o. No. Nawala yung masakit yun eh. Ayun na, pinatayo namin. Oo. Ayun. Diba? Ayun o. Talagang bawal ang alak talaga. Ang bawal na kayo sasabi. Kasi Hawagin ka pagkakas. sa kapila. Ayun na, yung masakit. Hindi pa. Yan, hindi pa. Yan, hindi pa. Dahan-dahan lang, masakit na. Kaya, kaya. Kaya dahan-dahan lang. Ayun. Hindi mo gano'n masakit yung takto. Yes. Fernando po. Lang anak ka. Relax. Relax. Relax lang, parang buti lang. Saka. Yes. Eto yan. Nakaplay ba hindi? Yan. Yan. Ay, tago na yung mga pinay. Parang pagkakas. Ano na? Baby mo, nakulay niya. Dahan-dahan sarap. Ayun o. Tutok na. Isa pa. Nga. Nga. Ayun, wala ka na. Dahan-dahan sarap. Ayan, tatanggal na yung ayan. Lagyan mo yung mama ulit. Ano no? Wala ko. Nawala yung anak ko.
Wala palimbang yung gawin na ano palimbang. Oo, wala pa talagang palimbang. Ang convert ano yung mga hit na lang. Yung palimbang galing. Yung kaliwa, ano? Buti na yung palimbang mo. Hit na yung pa. Kumikiking pa. Kumikiking pa. Oo, may kinukupos eh. Ano, ang pansa? Hawakan mo itong sa kamay mo. Hawakan mo, yan. Oo, wala lang, ano. Relax lang. Relax lang. Relax mo lang. Pipi. Relax lang. Hindi, haya ka ba? Oo naman. Hindi, alalahan ang kanya. Haya ka niya. Pero malaking bagay kasi Oo. nakakapula eh. Oo. Hindi ka paano na ayaw niya talagang paupo, ayaw niya. Nakakatayo naman. Ayun na, pinatayo namin. Oo. Diba? Dapat yan lumitanti yan eh. Yun nga eh. Kasi pagka mga overweight, yan ang Yan nga. Ay, maniwala. So, hindi madumi hanggang 3 araw ako na araw kayo dito. nang Ano na, dumi. Hindi pwede mga papaya. Ganun. pwede. Pakain mo ng papaya yung para Kung pampadumi. kailan nga na ako, wala kami paano. Yung na yan, nagkakanda. Papaya yan para matais. Marami kami papaya, wala kami papaya. Tsaka gulay-gulay na lang muna. Gulay nga yan. Gulay, isda. Oo. Relax lang. Diretso sa isa. Diretso sa isa. Diretso. Dahil ka sa alak ng araw. Hindi, Relax lang. hindi, okay lang, may alak na. Pero talagang bawal ang alak. Bawal na kayo sa Hindi, sigarilyo number 1. Kasi ang sigarilyo, yan ang nakakambara ng ugat mo. Sinabi ng doktora, sinabi ng alak. O yung Mataba. Anin. O yung kanin niya, bawal na bawal. Bawal kasi may sugar yun. Mataas ang carbohydrate. Oh, Hindi lang ako sa doktor kahapon. Wala ka. Talagang ala namang handa. Oo, si Price ka, nabay talaga. Isang ko kasi. mabay talaga. Mabay talaga po siya siya. Yun pala, kaya naging birthday niya nag-50 siya. Ngayon 51, talagang ala naman eh. Isang ko nga, pinagluto. Oo, Ayan, nga, yung baka kaya pala ikaw, pinagluto, ayan na nga. Saan na magtagal, ano? Game sa ano. O sige, paano ka lang? Konting pampa. Ayan, lang po, ano. Thank you. Matuwas kasi ito pa. Naku, mo ganyan yung upuan ni tatay. Uy, nagdalto, pulis yun. Ano ba? Amno naman siya. Kaya nagpakagay mo.